Hello guys, magandang araw sa ating lahat and welcome back to my YouTube channel. For today's video guys ay magluluto ako ng pagkain ng kasama ko. Tara, samahan niyo ako guys. Bago pala ang lahat guys, bigyan ko muna ng pagkain ng matanda para tuloy-tuloy na yung paggawa ko ng pagkain para sa amin. Ihatid ko muna yung pagkain sa matanda. Yung matanda yung binabantayan ko dito sa Dubai. Kaya kasi baga siyang nagising, hindi siya nakatulog. Yan, balikan ko kayo. Pagkatayan ng sibuyas, natin yung mga sangkap guys. Bawang, sibuyas, bawang. Hiwa mo tayo ng sibuyas. Pituhin mo natin yung ulam namin kagabi guys, yung steak. Hindi namin nakain kagabi kasi may dugo pa. Yung amo namin ang nagluto. Pituhin mo muna namin para almusal namin.
Bang guys. Yan, kasama ko. Kila akil. Siguro. Gusto? Gusto? Kain. Breakfast. Please guys, paki-subscribe sa YouTube channel ko guys. Maraming salamat. Ito ang buhay namin. Ito ang buhay namin dito sa Dubai.